Alayza. On our way to airport na po, papuntang Manila. So, our flight will be 11 or 12 departure time. Nakalimutan ko sa ticket ko kayo. Si EJ, pero nasa Francine siya, guys. So, you can see. Wait na lang kami para mag-check-in ng gamit. Uy! Yung lipstick ko. Okay. Ayan, pa-board na po kami. Nice. So, ayun guys, kakarating lang namin sa aming hotel. So, nandito po kami ngayon sa BERJAYA Hotel sa Makati po to. And kanina, hindi ako nakapag-vlog kasi po nalobat ako. So, ayun. And ngayon, ang gagawin natin is mag-room tour. Room tour. Mag-hotel room tour. Tama ba? So, I will show you kung saan kami nakastay ngayon. And yeah, so let's check this out. So, ayan guys, tong card na to, dalawa to sila. So, dual purpose po to siya. As you can see, pwede siyang pang-open ng door at saka pang-on ng lights. I mean, electricity. So, next guys is the cabinet. Hindi ko na-expect na may ganito pala sa isang hotel. I don't know. First time ko kasi pumasok ng deluxe room. Since sa bahay naman talaga tayo parate. Open. So, ayun. Sobrang laki. Pwede na tayong matulog dito. Joke. Pwede na ako dito kahit no need room na guys. So, may ano siya. Ayan. May ang tawag nito? Kabayo. Kabayo to sa Tagalog eh. So, kabayo. Then, ayun, may plancha. Plancha. Para sa mga damit. So, may mga hanger din dito. Ayan. So, may 2, 4, 6, 8 hangers. Tapos, sa baba, ayan, may mga slipper. Disposable slipper. So, may laundry bag din po sila. So, dito, ayan, may ang tawag dito, mamaya si-search ko na lang, guys. Ayan, basta may password o enter code daw. O, diba, social. Ayan, may light din siya, guys. So, ayan, napakalaking space. And dito sa taas, may extra unan po sila. Extra unan. So, mamaya kukunin ko yan para may kahag tayo, joke. Yun. Sarado natin. Hoy! Kapag sinara mo pala, ayun. Kapag sinara mo pala, automatic nag-off pala yung lights. Kaya pala kanina,
My goodness. Ayun pala yun. So, yun guys. So, dito banda guys, katabi ng cabinet, may coffee maker dito. So, good for 2 siya. Ayun. May mug, tapos may mga libreng kape, tapos tubig. Then, maker, ano tawag ito? Pangpainit ng tubig. Thermos. Thermos? Thermos ba din sa Tagalog? Ha? So, next guys is one of my favorite or hinahanap-hanap ko sa isang hotel is malinis na comfort room. So, kanina tiningnan ko siya and grabe guys. Kayo na lang mag-judge. So, pasok tayo dito sa CR. So, ayan. So, dito may blower sila. May blower. Blower siya guys. Ayan. So, ano ba ito? Wala? Ayun. Gumagana. Gumagana guys. Gumagana po yung blower nila. Then, dito may tissue. Tapos may mga, uy! May libre sila toothbrush. Disposable toothbrush yata to guys. And sabon. May sabon sila. Tapos lotion. Shampoo and conditioner. Tapos ito, sink. And malaking salamin. Tapos may mga glass dito. Siguro pag natututbrush tayo, ayun. And so next is dito. Ayan, yung toilet po nila. Sobrang linis guys. So may bidet sila, bidet. Tawag ba bidet? Bidet? Di ba bidet yun? Bidet. Then may trash can. May trash can po sila. Tapos tissue. Tapos guys, ngayon lang ako nakakita ng CR na may telephone guys. Ayan, dito. Sarado muna natin. So ayan, may bathtub po kami. Bathtub. O, diba? So, ayan. So, may hot and cold yata. Ayan, may hot and cold po sila. So, ewan lang kung magamit. So, ayan. Next. So, next guys is the TV. So, may, hindi ko alam kung ilang inch tong TV namin. Kung maka namin. Hindi ko alam guys kung ilang inch to. So, ayan guys. May TV kami. Then, dito, may table and chair. Then, ayun, mga stuff. Like, ito yung card. Dito nilagay yung card kanina. Tapos, magazine. Then, other stuff of BERJAYA Hotel. Ito guys, may wardrobe dito. So, kung sa kabila may cabinet, dito wardrobe to siya guys. So, walang ilaw since it's a wardrobe. Wala nga lang lalagyan ng mga ng hanger. So, it means lalagyan siya ng mga maleta siguro since it's a travel business hotel. Ayan, size na natin guys. So, dito guys, may mini table. Kung gusto mong mag-muni-muni or do an office work. So, meron din siyang table and chair. Or you want coffee or what. Gusto mo mag-chill. So, ayan. So, the most exciting part is the bed. So, ayan guys, yung bed. And may dalawang lampshade siya, both sides. Left and right. May telephone siya, remote, and pencil, and paper and other stuff of BERJAYA Hotel.
So, kakatapos lang natin sa ating room tour. Sana nag-enjoy kayo, guys. So, don't forget to like and share the live stream. So, don't forget to like and share our vlog for today. And sana nag-enjoy talaga kayo, guys.